Dumako naman po tayo sa kanyang 2022 na SALN habang siya po ay Vice President. Ang kanya pong declared net worth nilang mag-asawa ay 71,058,841. Tama po ba? Do you confirm this? Your Honor, again, I'm reading the 2022 SALN submitted by the Vice President at ang kanyang declared net worth for that year was 71,058,841. At magkakano po yung kanyang declared na cash at cash deposit noong taong 2022? Your Honor, based on the 2022 SALN submitted by the Vice President, wala po nakadeclare na na cash on hand or bank deposits. Pakisiguraduhin po ninyo, baka namamalikmata lang po kayo. Give us a few seconds, Your Honor. Na ba ito? Your Honor, based on our second look for this SALN, wala din po talaga nakalagay na cash on hand or bank deposit. Okay, so pupunta po tayo sa 2023. Dito po, meron pong sa kanyang SALN, meron po siyang declared net worth nilang mag-asawa, no? 77,508,841. Do you confirm this? Your Honor, based on the submitted 2023 SALN of the Vice President, ang nakalagay po na net worth niya for that year was 77,508,841. At magkakano naman po yung kanyang declared na cash at cash deposit noong taong 2023? Your Honor, based on the 2023 SALN submission by the Vice President, wala pong nakalagay na cash on hand or bank deposits declared. So sa 2023, wala pa rin po. Wala po, Your Honor. Okay. So, punta na po tayo sa kanyang declared SALN for the year 2024. Ang sabi po dito, meron po siyang declared net worth na 88,512,370.22. Tama po ba to? Your Honor, based on the 2024 SALN submitted by the Vice President, the declared net worth then was 88,512,370.22. At magkakano po yung kanyang cash deposit? Declared cash at saka cash deposit noong taong 2024. Your Honor, reading from the 2024 SALN of the Vice President, wala pong nakadeclared na cash on hand or bank deposit for that year. Wala pa rin po. Yes, Your Honor. So sa madaling salita, yung kanya pong cash na dineclare was only from 2007 up to 2018. Tama po ba? Based on our received copies of the SALN, Your Honor, yun po yung lumalabas na years na meron po siyang declared cash on hand and bank deposits. At noong 2019 at 2024, kahit na 5 po, wala po siyang dineklara na cash at saka cash on hand. Tama po ba? Based on the submitted SALN, Your Honor, wala pong nakalagay na cash on hand or bank deposits. Kahit 5 po?
wala pong nakalagay, Your Honor. Edi wow. Thank you po, Madam Chair.